really hurts ang magmahal ng ganito. Pinipili na. What's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So ayoko na rin magpatagal. Diretso na tayo sa point. Pamali! Kung gusto niyo matuto kung paano magluto ng itlog, just keep on watching the video. Today's video, magluluto tayo ng itlog and ipapakita ko sa inyo kung paano magluto ng itlog at gagawa na ako ng luto ng itlog. Meron ako kaninang na-pop na dalawang itlog dito. Matatapon sa may itlog. Kaso naisipan kong i-vlog. So magpapapuli ako ng dalawa. Ay! Natapon. More cholesterol, easy die. Joke! At ngayon, nilutuin na natin siya. So, let's go to the kitchen. Bago natin lutuin, wag niyo munang kalimutan palang haluin yung itlog. STE mix. Next ingredient natin ay ang magic sarap. Lalagyan natin ng magic sarap para maging magic sarap. Ang sarap-sarap ng tap all the way from bottom to top. Ang dami. Easy die! Joke ulit. Haluin ang itlog. Ito ang mga kailangan sa pagluluto ng itlog. Spatula. Frying pan. Of course. Cooking oil. Pero pwede rin yung oil ng mukha mo. Buksan ang kalan. Lagyan ng mantika. Amazing! Antayin uminit ang kalan. Ang kawali. Ang ginagawa ko para malamang mainit na ang kawali at ang mantika, nilalagyan ko ng wooden spatula. Spoken dollar. Pag bumula ito, ibig sabihin mainit na po ang mantika. Hindi pa siya mainit. A few moments later. Mainit na siya. Handa na ba kayo sa gera? Yes, I do that. Now by now. Iwan ang nilulutong itlog for 24 hours. Joke lang. Nakalimutan ko lagyan ng pepper. Lalagyan din natin siya ng patis. Charot! Luto na ang itlog mo. Ang itlog. Ngayon at luto na ang itlog natin, pwede na natin kainin ang itlog natin. At kung hindi ka pa rin marunong magluto ng itlog, tara, punta ka dito sa bahay. Usap tayo. Usap lang. Goodbye.